Magandang tanghali Pilipinas, no? Ngayong araw, 22 ng Marso, ang simula ng 2 linggong additional restrictions sa Metro Manila at kalapit na probinsya ng Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal, na ngayon din po ay nasa ilalim ng General Community Quarantine. Tatagal ito hanggang 4 ng Abril. Kaugnay nito, na-finalize na po ng Department of Trade and Industry ang mga negosyo at industriyang po pwede at hindi po pwede. Isa pong paglilinaw. Tuloy po ang operasyon ng mga gyms at fitness centers sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal at 75% capacity subject sa safety protocols and minimum public health standards. Ulitin ko po, ang mga gym po sa Metro Manila at sa Laguna, Cavite, Bulacan ay po pwede pong magbukas hanggang 70% operating capacity. Pero ang mga ito po ay depende rin sa inyong lokal na pamahalaan kung sila ay naglalabas ng ordinansa na nagsususpinde nito tulad ng Lungsod Quezon na wala munang gyms, fitness centers at spas. Pinayagan ng outdoor dining. Hindi muna po pwedeng kumain o magkape sa loob ng mga malls. Mag-deliver or take out muna. Mag-delivery or take out muna sa mga indoor dine-in restaurants, cafes at establishments. Kung outdoor or alfresco dining, kailangan lamang mayroong acrylic or similar dividers, 2 tao kada mesa na may tamang seating arrangements or 1 seat apart at iba pang engineering and administrative control. Tatandaan lamang na nasa maximum 50% venue capacity ang outdoor dining restaurants, cafes at personal care services. Kasama po ang mga spas sa personal care services. Sa paglilinaw din po pwede mga spas at 50% capacity. Pero wala pa rin po munang makapag-aaral sa mga driving schools. Bawal rin muna ang mga sinihan. Hindi rin po pwede makapaglaro ng video and interactive game arcades. Hindi muna makakapunta sa libraries, archives, museums at cultural centers. Limited social events sa mga accredited establishments na naaprubahan ng DOT at limited tourist attractions except open-air tourist attractions. Pansamantalang sinususpinde ang mga ito ng 2 linggo. Suspendido din po ang operasyon ng mga sabong at sabungan kasama yung mga nasa ilalim ng Modified General Community Quarantine. Pero gaya po ng aking sinabi, yung e-sabong po ay nasa jurisdiction ng PAGCOR. Ang mga ito po ay dati nang nabanggit sa IATF Resolution number 103. Datos at siyensya po ang naging basehan ng inyong IATF at ng ating presidente ng pag-i-impose nitong mga karagdagang restrictions. Isa pa pong paglilinaw, pwede na pong bumili ng bakuna ang lahat ng pribadong kumpanya kasama ang cigarette companies ayon ho sa amended implementing rules and regulations ng RA number 11525 or the COVID-19 vaccination law, subject pa rin po sa tripartite agreement kasama ng pribadong sektor. Hindi po pwedeng mawala ang tripartite agreement kasi bagamat po pwede na pong bumili ang lahat ng kumpanya ng bakuna para sa kanilang mga empleyado, wala pa po tayong mga commercially available na mga bakuna. Lahat po ng mga bakuna sa ngayon ay sakop lamang ng emergency use authorization, kaya kinakailangan pa rin po na pumasok ang gobyerno sa pagbili ng mga bakunang ito sa pamamagitan nga po ng tripartite agreements. Tignan natin po ang confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset Philippines as of March 20, 2021. Makikita nyo po na nalampasan na natin yung peak na nakita natin noong Agosto, no? At karamihan po ng mga kasong ito ay nanggagaling talaga sa Metro Manila at Region 4A. Nakikita naman natin dito sa susunod na slide ang new confirmed cases per day by report date, no? January to March Philippines as of March 20, 2021. So nakapag-report po tayo ng 5,646 new cases per day, 3.5 times higher ang mga new cases this March kung ikukumpara po noong Enero. Okay, ang susunod na slide naman po ay ang makikita po natin na ang NCR po ay meron na rin pong bagong peak, no, sa weekly cases by date of onset of illness, no. Ano ba ho ang nagda-drive nitong surge nito, no? Tingnan natin po ang infographics nito, no. Una-una yung ating R0 na tinatawag, no. Yung average number of persons po na
makaka-infect, no? At ano ba ho yung mga kadahilanan kung bakit tumaas ang R0, no? Well, unang-una po yung ating mga bagong variants. Nandiyan na po sila. Tapos meron din po tayong datos na mababa po yung ating masking compliance. At nagkakaroon din po tayo ng mga super spreader events, gatherings, at saka mga poor ventilation. At syempre po, meron na rin po tayong reduced surveillance, reduced contact tracing, at delayed testing. So yan po ang babawiin natin muli dito sa susunod na 2 linggo. Puntahan naman po natin ang ating COVID-19 bed and equipment utilization rate mula April 2020 hanggang March 14, 2021. Makikita po natin ang pagtaas ng trend for utilization rate. Ang red po ay yung ICU, ang blue po ay yung ating isolation bed, ang yellow yung ating COVID-19 positive ward beds, no? At yung light blue ay ang ating mechanical ventilators. So sa susunod na slide ay makikita naman ang increasing ICU utilization rate sa Metropolitan Manila. Makikita po natin na umaabot na tayo sa 70% dito po sa Metro Manila. So nasa critical po tayo, no? Pero hindi pa naman po red zone yan, no? Now, usaping bakuna po tayo muli. As of 20 March 2021, 6 p.m., nasa mahigit 300,000 or 336,656 na po ang nabakunahan sa 1,623 vaccination sites sa buong bansa. Nasa 1,105,600 out of 1,125,600 doses or 98.2% ng bakuna naman po ang napamahagi na. COVID-19 update naman po tayo ngayon. Merong na-report kahapon na 7,757 na mga bagong kaso ayon sa March 21 case bulletin ng DOH. Nananatiling napakataas po ng bilang ng mga gumagaling. Nasa 577,754 po ang mga gumagaling. Samantalang 12,968 po ang mga namatay. Maliit rin po ang ating case fatality rate at 1.95%. Gayunpaman, nakikiramay po tayo sa mga namatayan. Sa mga aktibong kaso, 97.3 po ang mild at asymptomatic, 1% ang critical at 1.1 po ang severe. Tignan naman po natin ang critical care utilization rate sa buong Pilipinas. Kanina po sa Metro Manila lang. Pero sa buong Pilipinas, 53% po ng ICU beds ang na-utilize na. Sa isolation beds, 39% pa lang po ang na-utilize. Sa ward beds, 38% pa lang po ang na-utilize. At sa ventilators ay 31% pa lang po ang na-utilize. Diyan po nagtatapos ang ating presentasyon, no? Makakasama natin po ngayong araw ay unang-una po si Dr. Edsel Salvalia ng UP-PGH at head din po siya ng UP Molecular Lab. Kasama rin po natin si MMDA Chairman Benher Abalos at kasama po natin ang ating PNP OIC si General Guillermo Eliazar. So unahin ko po muna si Dr. Salvalia. Doc, ano ba ho ang siyensya doon sa mga hakbang na pinatupad natin ngayong araw nito? Kasama na po dyan yung travel bubble, yung pagbabawal sa kahit anong mass gatherings, maliban po sa KBL na hanggang 10 tao lamang, yung pag-iinganyo ng pagsusuot ng mask, maski nasa bahay kung may kasamang elderly at mga vulnerables, at saka yung pagdi-discourage po, no, ng pagbibisita sa mga tahanan ng ibang mga pamilya. Paki-explain lang po ang siyensya sa mga bagay-bagay na ito, kasama na rin po yung pagpapasara ng ilang mga establishmento, kasama na po ang pagbabawal sa dine-in restaurants. The floor is yours, Dr. Salvalia. Maraming salamat po, Spokes. Magandang umaga sa lahat. Magandang hapon na pala, 12 o'clock. Yung siyensya po talaga dito sa ating mga measures ay we are trying to decrease yung tinatawag na mobility ng mga tao. Kasi yung virus naman po, wala naman po itong paa, hindi naman siya nakakagalaw.
ang nakaka-increase ng infection rate po talaga ay pag ang mga tao ay gumagalaw, going different places. Ang pinaka-drastic na po na nagawa natin sa pag-prevent ng mobility ng tao ay yung mga ginawa natin na pag-lockdown dati. Ito po talaga yung pinaka-effective para ma-decrease ang number of cases, bagamat ang total lockdown is really it's very devastating nga po sa ating ekonomiya at yung mahirap po talagang mag-total lockdown ulit. Marami na po tayong natutunan since 1 year ago. Alam po natin ang mask, ang face shield gumagana po. And nakita naman natin we were actually anticipating a surge after December. Pero even though tumaas yung mobility ng mga tao noong December, mukhang nakayanan naman, hindi naman tayo nag-surge noong January, February. Yung ngayong nangyayari po na nakikita natin, baka po may kinalaman yung ating mga bagong variants. But at the same time po, yung sa patuloy po na pagluwag natin ng economy, of course, nagkakaroon po talaga ng mas maraming movement. And so ang ginagawa po natin ngayon is what we're trying to balance is we will try to decrease the amount of movement but at not as drastic naman as a full lockdown dahil alam po naman natin na marami po nang nahihirapan at yung economy po natin ay nagkakaroon ng problema. So we're trying to balance it out and itong temporary na ginagawa po natin is really an attempt para mag-decrease po yung ating number of cases to a manageable level at para makahinga po ating mga ospital dahil yung mga ospital po, pag napuno po yan, wala nang kama para sa mga severe cases, doon po tayo nagkakaroon ng excess deaths. Sa ngayon po, okay naman po ang ating pag-alaga sa mga severe cases na bubuhay po natin, pero pinaka-importante po dyan, dapat may kama sa ospital para maalagaan natin na maayos. Doc, alam ko sinabi niyo nito sa mga ibang pagkakataon, pero bakit po mas handa tayo ngayon alagaan ng magkakasakit ng seryoso? Well, since 1 year po, marami na pong pag-aaral na nakita natin kung ano po yung mga gamot na gumagana. So una-una po dito yung dexamethasone, yung ating steroids na ginagamit po namin sa mga severe cases lamang. Hindi po ito dapat gamitin sa mga mild cases kasi mas lalo nakakaproblema yung immune system. Sa severe cases po, it can decrease the risk of death by 1/3. Tapos yung tinatawag na gamot na remdesivir, bagamat hindi siya nakakapag-decrease masyado ng death, yung recovery rate mas mabilis po. From 15 days, nagiging 10 days for moderate to severe COVID. And then yung pinakabago po na pruweba, yung tinatawag na tocilizumab, in combination with the steroids po, maganda po talaga yung epekto niya, nakakapagpababa ng mga namamatay. Marami pa pong ibang gamot na pinag-aaralan hanggang ngayon, bagamat meron rin po kasi mga kumakalat na hindi naman po talaga proven, mag-iingat po tayo dito, sundan po natin ang mga sinasabi ng ating medical societies at ng FDA. Well, diretsukin ko naman po kayo, no? Merong isang gamot sa aso na di umano ay epektibo raw sa COVID-19 bilang isang eksperto po sa infectious disease. Ano ba pong gamot nito at dapat pang kunin ng taong bayan ito? Well, itong tinatawag po na ivermectin, parasitologist rin po ako so ginagamit namin yan sa mga bulate. It's a well-known drug sa bulate. Pero sa virus po, hindi pa po klaro yung ebidensya. Mixed po yung ating ebidensya. At may mga kumakalat nga po, ginamit nila ito sa Peru, mukhang bumaba yung number of cases, pero sa bawat Peru po, merong Brazil. Yung Brazil po, isa sila sa pinakamalakas na gumamit ng ivermectin. 2,000 sa isang araw ang namamatay sa kanila and more than 60,000 cases. So sa pag-aaral po ngayon, meron pa naman ongoing studies, pero yung preponderance ng evidence, mukhang very minimal if ever any effect. At yung kinakabahan po tayo, paggamit ng mga unlicensed na ganitong gamot, aside from the fact na baka fake yung iniinom nila, baka rin po kasi kung may partial activity ito sa virus, ito pa lalo yung mag-drive nung emergence ng itong ating mga variants and mutations. So we really discourage the use of this, lalong-lalo na dahil hindi po siya FDA approved para sa kahit anong viral infection. At yung manufacturer na mismo, yung Merck, sinabi po nila wag po itong gagamitin para sa mga pag-treat ng taong may COVID-19 po. Maraming salamat, Dr. Salvadia. Please join us for our open forum. Punta natin si Chairman Benher Abalos. Sir, alam ko po kayong mga mayor ang nauna na nag-impose ng 10 to 5 curfew at pinalawag na natin ang sakop ng curfew kasama na po yung 4 na probinsya. Ang tanong ko lang po,
Kamusta po ang reaksyon ng ating mga mayor doon sa mga karagdagang restrictions at meron pa ba silang nakikitang mas tingin nila na mas mahigpit pang mga restrictions na dapat ipatupad? The floor is yours, Chairman Benher Abalos. Thank you, Spokesperson Harry. No? Unang-una, nagpapasalamat po kami sa ito'y pinasa ng IATF. No? At ito'y masusing pinag-aralan talaga, halos siguro 4 na oras sa pagdidebate. No? At hindi lamang yun, pati sa mga alkalde, 4 na oras din. At bago nga ho namin ito yung napag-usapan, nakakailang meeting kami sa iba-ibang eksperto. Pero ang laking bagay po ay itong tinatawag na nilakihan po ang rehiyon ng Metro Manila na sinama nga rin po ang Cavite, Laguna, Bulacan at ang mga ibang lugar po. Sapagkat, alam nyo, maski gamutin po natin ang metro, karamihan po ng workers ay nasa kapitbahay lang, labas-pasok lang. Kaya ang laking bagay po na talaga ang borders ay nalakihan at nagkaroon ng buffer. Gayunpaman ay iniitingan po ng mga alkalde, of course yung curfew, no? Tsaka yung stringent measures ng contact tracing, ng testing, and of course ito pong isolation. At pinaka-importante po at hanggang ngayon ginagawa po nila yung tinatawag na granular lockdowns. Sinimulan po ito, spokesperson, nung Monday. So titignan po natin siguro ang effect nito another 7 days pa po, no? Pero for the meantime, the mayors really welcome this new resolution of the IATF at pag-iintingan pa po nila ang pag-iimplementa ng mga protocols at of course mga remedies po ukol po rito. Meron po kasi nagsasabi, Chairman, no, yung mga peking eksperto dapat daw ECQ. Ano ba ho ang damdamin ng mga mayors tungkol dito? Well, ganito lang ho, spokesperson, no? Nung last year po kasi, tama po si Dr. Edsel, halos peak na po tayo ulit no? At yung pong last year ay napababa naman dito po sa Kalakhang, Maynila. Napababa naman using the same things, no? Kaya tama si Dr. Edsel, meron tayo ngayong bagong teknolohiya, no, mga bagong gamot. Pero ang importante lang po rito, nanggaling na po yung mga mayor dun na experience na po nila ito no? So ginagawa na lang po nila yung dapat gawin. Ang nakakapagtaka lang talaga, no, yung surge, napakabilis. Hindi po namin ina-expect ito no? This is really, nag-uusap-usap pa mga mayor. Yung nangyari sa Pasay, kung maalala nyo, this was February 22. Biglang bumilis na lang hanggang kumalat, napakabilis Kaya itong mga restrictions na ito, no? Kaya nga ako'y Katoliko rin po kami, ang pamilya, ang halos at nakikisa po kami na for the meantime, talaga yung mga misa muna, yung mga religious activities, pabasa, baka pwedeng virtual na lang na ginagawa ngayon at nakikiisa naman ng simbahan dito at nauunawaan po nila. No? So this kind of steps, no, pagsama-samahin, talaga pong tingin po namin this will be effective, no, sa Kalakhang, Maynila. Maraming salamat, Chairman Abalos. Puntahan naman natin si PNP OIC General Eleazar. Sir, naku, nasa kamay niyo po ang pagpapatupad nitong pagbabawal sa paglabas at pagpasok sa Metro Manila at sa mga karatig na probinsya. Ano pong mga hakbang na ginagawa ng PNP ngayon at malaki ba po itong pagsubok na parang nasa mas malawak ngayon ang coverage ng ating travel bubble, kumbaga? General Eleazar, the floor is yours. Yes, magandang hapon po sa ating lahat. Hayaan niyo pong ipaliwanag ko yung konsepto ng pagpatupad ng PNP sa mga bagong guidelines based dito po sa ITF Resolution number 104. Ito pong ating NCR consisting of 17 cities and 1 municipality ay considered to be an area or territory just like any other province or highly urbanized areas. But with this new guideline na binigay sa atin, ay in-expand po natin ito sa sinasabi nga natin na NCR Plus na isinama natin yung mga contiguous provinces of Bulacan, Rizal, Cavite, and Laguna. So naging isang area na po ito ngayon. And ginawa po natin, kagaya ng binanggit nga ni Sec. Harry, na ginawa natin ito isang bubble. Ang ating pong purpose nito is to isolate this particular NCR Plus from the rest of the Luzon or country. So ito po ay sineseparate natin doon sa mga iba-ibang probinsya like Pampanga and Nueva Ecija in the case of Bulacan. At doon po sa Rizal, yung Quezon. Sa Cavite naman, andyan yung Batangas. At sa Laguna naman, itong Batangas at Quezon. At base nga po sa ating direktiba, sa ating mga kapulisan, ano po ang gusto natin gawin dito?
hindi natin papayagan na yung mga nasa loob ng bubble ay makakalabas. At yung mga nasa labas naman ay dapat hindi makapasok, except syempre dun sa mga exception na tinatawag nating mga APOR na pwedeng mag-cross. So, with our directive to our unit commanders, yung pong perimeter natin, yung mga boundary na yan, boundary ng Bulacan with Pampanga and Nueva Ecija, boundary of Rizal with the Quezon, boundary of Cavite with the Batangas, Laguna with Batangas and Quezon, yan po ay naglagay tayo ng mga quarantine control points na kung saan yung mga ingress and egress, ito po ng mga major thoroughfares, meron tayong mga checkpoint dyan. But just the same, even doon sa mga trail o ibang lusutan, nagbigay tayong direktiba sa ating mga chiefs of police na bantayan nila yun para hindi siya makakalusot. Ngayon, ano naman po ang gagawin ng ibang mga checkpoint natin sa loob? Like for example sa NCR. Kasi ang NCR, in effect, nasa gitna na siya ng bubble. Meron pa rin po tayong mga quarantine control points na possibly pwedeng at random magche-check, pero hindi nila para i-restrict ang movement ng ating mga kababayan. Kung hindi, siguraduhin na sila ay tumutupad dun sa bagong alituntunin ng ITF at the same time sumusunod dun sa minimum health protocol. So tandaan po natin na within the bubble, the movement is not restricted. It is only when crossing the border na yun ang ating babantayan. At base nga sa pahayag ni Secretary Roque, ito po yung mga APOR na pwede mag-cross doon sa mga boundary na ito na lagi natin pinag-uusapan. So, dati po meron tayong travel authority. Pero yung travel authority, dahil nga para yung sa locally stranded individual, more than 1 year na tayo, wala na po tayo na noon. At saka ngayon, it's either you are APOR or non-APOR in the case of this bubble. If you're non-APOR, stay lang po kayo dyan. Huwag kayong pumasok sa ating NCR Plus o huwag kayong lumabas ng NCR Plus. Yun po yung ating tatandaan. At within the bubble naman, andyan ang ating police upang mag-ikot at yun po na pag-uusapan natin na mga guidelines na binigay nyo, yun po ang ating ipatutupad. Maraming salamat, General Elazar. Malinaw po yan. Okay, simulan na po natin ang ating open forum. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque at sa ating po mga bisita. Tanong po mula kay Chris Jose ng Remate Online. Reaction daw po sa ulat na posible di umanong humingi ng time-out ang Philippine General Hospital kung magpapatuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ramdam na po kasi ng mga health workers ang pagod at pagsipa ng kaso sa NCR at may ilang health workers na rin daw ng mga ospital ang tinamaan po ng sakit. Sa tingin po ninyo, napapanahon ang paghiling ng mga health workers na time out muna? Umapila na rin po ang PGH sa ibang ospital na sila na muna ang tumanggap ng mga non-COVID diagnosis dahil hindi na nila kaya pang ituon ang kanilang serbisyo sa mga hindi COVID-19 patients. Well, naintindihan po natin ang kalagayan ngayon ng PGH dahil ito pong PGH talaga ay isa sa talagang pinakamalaki na COVID referral hospitals natin. At ang ginagawa naman po natin, nag-augment din po ang DOH ng mga health workers. Tayo po'y kumukuha ng mga health workers sa mga karating na lugar ng Metro Manila para mag-relieve rin po doon sa mga hospital na talaga naman pong pagod na. So meron na po tayong leksyon na natutunan doon sa pagsimula po ng taon nung tayo po'y nagkaroon ng peak na mga kaso at meron naman po tayong mga hakbang na gagawin para maiwasan yung masyadong pagkapagod po ng ating mga health frontliners. Pero at the same time po sa ngayon, nagpapasalamat pa rin po tayo sa ating mga frontliners. Talagang sila po talaga ang mga bagong bayani. Ang second question po niya, ano po ang reaksyon nyo sa rekomendasyon ng Octa Research Group na unahin ng Metro Manila at ilan pang kalapit na mga lugar sa pagpapabakuna kontra coronavirus disease 2019. Ito po ay sa harap na rin ng dumaraming kaso ng COVID-19 sa bansa, partikular na po sa NCR. Wala pong inconsistent sa sinasabi ng Octa doon sa ating National Vaccination Deployment Plan. Meron po tayong sektoral, kaya po inuuna natin ang lahat po ng ating mga health frontliners sa buong Pilipinas. Pero matapos po yan, meron po talaga tayong geographic. At yung geographic ay yung mga areas na kung saan matataas na po ang kaso ng COVID. So inaasahan po natin na talagang patutupad naman po itong National Vaccination Deployment Plan kung saan mabibigyan po talaga ng prioridad yung mga
centers ng COVID-19. Kasama na po ang Metro Manila. Ang third question po niya, reaction din po sa isiniwalat ni Senator Amy Marcos na hinaharang di umano ng DOH at ng NTF ang ilang malahiganteng kumpanya na makabili ng sarili nitong bakuna. Kung iisipin daw po ay yung 50% daw po na bibilhin ng mga giant companies na bakuna ay idudonate ng mga ito sa gobyerno. Actually, kahapon o yung huling press briefing po, sinagot ko na po yan. Sinabi ko, draft lang naman yun. At ang sisiguraduhin natin, mapatupad kung ano yung mas nakakabuti sa ating bayan at sa panahon ng pandemya, siyempre, mas maraming bakuna ay mas mabuti. At nadinggin naman po ang mga protesta, hindi lang po nagaling sa mga kumpanyang ito, tobacco at mga milk companies, kundi sa publiko na rin. At naamendahan na po yung draft IRR nung batas na binuo ng Kongreso para nga makapag-angkat ng bakuna ang private sector. So tinanggal na po yan. So wala na pong ganyang provision sa proposed IRR ng National Vaccination Law natin. Okay, Secretary, ang susunod na magtatanong si Trisha Terada ng CNN Philippines. Hi, Yes. good afternoon, spokes, and to our guests. Sir, first question, this whole NCR Plus bubble, a lot say that it looks like and it sounds like a lockdown, but you already said, sir, that this is not a lockdown, very much different from a lockdown. But many still ask, is it because wala na raw pong pera pang ayuda kaya hindi natin tumatawag na lockdown? And just to end the questions about the lockdown, sir, is it out of the options already na hindi na tayo ever magkakaroon ng lockdown because our economy is incapable of catering to a lockdown? Well, bukas po, iimbitahin natin si Secretary Carl Chua dahil si Secretary Carl Chua po ang nagpresenta ng cost-benefit analysis. No? Kung tayo po ay magkakaroon ng ECQ or MECQ. Talaga po ang karanasan natin, mas marami po ang nagugutom, mas maraming namatay sa ibang mga kadahilanan kaysa sa COVID-19 kung ipagpapatuloy po natin ang economic lockdown. So ang ginagawa po natin instead as linimit po natin ang mobility, pero at the same time, hinahayaan natin na bukas ang ekonomiya nang tayo po ay makapaghanap buhay lahat. No? At ang anyo naman po ng COVID-19 ay miski ikaw itamaan, gaya ko, asymptomatic, po pwede pa rin magtrabaho, wag lang sana manghawa ng iba. So pwede magtrabaho in isolation. No? So yun po, no? Hindi naman po sa kawalan ng ayuda yan. Kung talagang kinakailangan, nothing is etched in stone. Kung talagang kinakailangan at ito'y hindi maging sapat, baka konsiderasyon pa rin yan. Pero sa ngayon po, talagang kinikilala na natin ang problema ng pagkagutom na magre-resulta kapag sinarado po natin ang ekonomiya. So, pigilan natin ang mobility, pero hayaan natin maghanap buhay ang lahat. Spokes, How can I add? about... Go ahead. Yes, si Chairman Abalos. I would just like to add that meron pa rin pong lockdown, but these are just granular lockdowns, which the mayors feel is more effective because in a way, yun lang clustering of cases ang nalilimitahan mo, bibigyan pa ng ayuda yan ng gobyerno through the mayors, and of course the healthy population can still go to work. That is where you calibrate the health with the economy. It's still being done, the lockdowns, but it's on a micro level, granular. Tingin namin mas effective po ito. Alam mo, hindi lang naman Pilipinas ang nag-implement, Chairman, at saka Trish ng granular. No? Sa buong mundo, iniiwasan na rin talaga nila yung naging total lockdown na lahat tayo ay gumawa. No? At ngayon po talagang tinututukan yung granular. Ganyan din po ang ginagawa ngayon ng Indonesia at kung di po ako nagkakamali, sa France at ilang lugar ng Spain, granular din po ang kanilang lockdown. So tama po si Chairman Abalos, tuloy pa rin naman po ang ating lockdowns, ginawa lang natin granular and localized. Sir, some businesses are asking, magkakaroon daw po ba ng ayuda because as I understand, restricted yung movement. So technically, magkakaroon daw ng impact sa kanilang income since walang masyadong customers. At least yung foot traffic is lesser. Will there be aid for business in any form? Maybe a loan, moratorium on payments, or cash aid? Tuloy-tuloy naman po yung ating mga supports, lalong-lalo na sa small and medium enterprises. No? Meron na po tayong government-owned corporation, yung small and medium
corporation na talaga nagpapautang pa rin at lahat po ng ahensya ay patuloy pa rin yung mga pagbibigay. Ang DOLE po natin patuloy yung pagbibigay ng tupad dahil dami pong nawala ng trabaho, miski ang ginagawa natin ngayon ay hindi natin sinasaradong industriya para nga makapagpatuloy na magtrabaho yung meron pang mga trabaho, talagang record high din po yung mga walang trabaho. So wala pong tigil yan. Pero in terms of yung sinasabi mong ayuda na gaya ng binigay natin sa ECQ, dahil hindi naman po natin pinipigil magtrabaho ang ating mga kababayan, hindi na po tayo dapat magbigay ng ganung ayuda dahil pwede pong maghanap buhay ang lahat. Pero I understand yung mga local governments po, yung mga subject to localized and granular, nagbibigay po rin sila ng ayuda. Thank you, Spokes. My next question may be answered by you or by Dr. Salvania. Ito po bang nakikita nating pagdami ng cases? Are we still able to track which variants are present among the people who tested positive? Is it mainly affected already by the new variants? Dr. Salvania. Spokes, can I answer? Yeah. So we're continuing yung tracking natin through the Philippine Genome Center, and we're running about 750 we're running 750 samples per week. And ang nakikita naman natin is, yun nga, merong variants na pumapasok, but at the same time, the old viruses are still there. Sabay-sabay sila lahat lumalaki. So in other places kasi, ang bilis ng replacement ng old viruses with the new variants. Yung sa atin, you may have heard yung sa 150 na samples, parang ad hoc samples yun sa Metro Manila, but that's not a nationally representative sample. But overall, the number has gone up siguro from 5 to about 8% total of variants. So slow pa rin yung pag-increase, but it is increasing. But what's driving this is not just the variants. The variants probably do contribute, but a big part of it is still the same old virus, which is still very contagious. Thank you, Doc. Sir, my last question would be for General Eleazar po. Go ahead, please. Hi, good afternoon, General Eleazar. Sir, ganda ng graphics. Sir, question, kasi sir, a lot of people are asking, of course, sabi nga po, di ba, ID yung requirement to verify yung dun sa mga checkpoints. But how can the people how can the people know, sir, kung ano yung valid apprehensions? In the first place, sir, kung halimbawa hindi ka dapat lumabas, nakita kang nasa labas, will there be any apprehension or pagsita lang po, sasabihan lang na bumalik ka? And if there will be any apprehension, paano po ba yung magiging process nito? Dadalhin ka po ba sa kulungan or in a separate facility? Thank you, Tricia. By the way, kung titingnan natin within the bubble or even outside the bubble, kukunti na lang yung ating mga unauthorized person. Kaya nga basically, ang mga tinitingnan natin dyan is not necessarily the movement kung hindi yung mga unauthorized like ang matanda siya or masyadong bata or hindi nagsusuot ng mga protective gear na kailangan natin. So basically, even though ang instruction natin nga is naka more than 1 year na tayo at dapat wala nang paalala, pero still, andun pa naman yung ating maximum tolerance sa kanila. At for most of them, talagang base sa ordinansa na talagang halos lahat naman, we're talking about Metro Manila, na meron ng ordinansa sa paglabag nito mga guidelines na ito, una, nagmumulta sila, nakikinabang ng ating LGU, hindi pa natin kinukulong siya. Doon sa mga susunod, community service, and after that, sa kinukulong. Kaya kung titingnan natin, mas napakarami yung ating pinagmumulta lang kaysa sa ating kinukulong. At idagdag ko rin na dito nga sa atin, particularly Metro Manila, wala nang restriction actually ang ating movement. Lalo na ngayon na in-expand ba natin siya dun sa NCR Plus kung saan hindi na dapat tayo nagche-check dun sa boundary ng NCR, hinahayaan na natin. At yun ay pinauubayan natin ngayon dun sa outer perimeter para siguraduhin na walang lalabas at walang papasok na mga unauthorized within the and outside the bubble area. All right. Thank you, sir. So no arrests. Malinaw po. No arrests will happen. Well, usually, idagdag ko lang, Tricia, na ang arrest is nangyayari doon kung merong ibang mga kasamang ibang mga offense. Like for example, pumalag. At the same time, meron tayong ibang mga violation na kuha. But basically, on the minimum or initial violation of not the observance of this physical distancing and wearing of mask and shield, more on caution ang binibigay natin dyan. Very clear, sir. So thank you very much, sir, and thank you very much, folks, and to all our guests. Thank you, Trish. Back to you, Roque.
Yes, Secretary, question from Red Mendoza ng Manila Times for Dr. Salvania. With more than 100 samples of variants discovered in the latest genome sequencing batch, do you see possible community transmission of the variants in the country? Yeah, so let's yung 150 na yon, again ad hoc yun kasi kumbaga dinagdag yon on top of the usual weekly samples that we test kasi we wanted to see yung spread nga ng variants. Most likely ganun na nga po kasi we're seeing sustained transmission of these variants, but ang kasi it's always delayed kasi pag sinasabi mong community transmission, you have to have evidence na hindi mo na matrace yung clusters. A lot of the clusters can still be traced, lalo na dun sa South African variant. But it's this is as we're sequencing. The best thing to do right now, yung evidence is it points towards community transmission. Is it sustained community transmission? We're not sure, but we have to act like it kasi mas importante na nag-overcompensate tayo rather than mag-undercompensate tayo. For us, it's more of an academic exercise whether there's community transmission or not. The important action point is really to act like it's there, and we need to keep it low kasi alam naman natin pag maging dominant yung ating variants, mas tataas talaga yung infection rate and mas tataas talaga yung mortality. Second question po niya, what can you say about the variant that was discovered in France na hindi raw po nadidetect ng RT-PCR tests pero nakikitaan ng sintomas which caused the death of some individuals there? Dapat na po ba tayong mag-worry about this variant? Well, unang-una, actually that's a news report, no? And we're trying, mga scientists, we're trying to figure out exactly what they did. Iba-iba kasi yung kits natin. We don't just test sa RT-PCR, hindi lang isang pyesa ng virus ang tinitingnan natin. We usually look for 2 or 3. So, iba-iba yung kits and how we construct them. And again, the kits can also be adjusted. Wala namang problema rin yun. So, sa ngayon, very cautious kami dyan kasi unang-una, it's just a small number. And number 2, we're not even sure what they're talking about in terms of was it 1 gene, 2 genes, or meron ba dun sa 8 na hindi nila detect? Baka 100 naman yung nag-positive. So baka it's just a loss of efficiency. So I'm very, very wary about saying something about this kasi I'm digging through the information and alam naman natin ang dami talagang fake news dyan. There might be an element of truth to it, but it's probably not the whole picture. So I would rather wait for more data at this time. Thank you, Dr. Salvania. Secretary, ang susunod na magtatanong si Maricel Halili ng TV5. Go ahead, Maricel. Hi, Secretary. Magandang hapon po sa inyo and good afternoon to our guests. Sir, first question, how much reduction on COVID-19 cases does the government expect through this new restriction na ipinapatupad po natin? Gaano kadami yung target natin? Well, doon po sa briefing ng DOH, ang target natin minimum 25% reduction. But we're hoping for more. Kaya nga po, dinadaan na rin natin sa pakiusap. Bagamat hindi po kayo pinagbabawalan na lumabas sa inyong mga tahanan sa loob ng NCR plus bubble, sana po kung hindi naman kinakailangan lumabas, manatili na lang po sa ating mga tahanan. Kasi ang nais natin mas malaki pa sa 25% po ang mabawa sa mga kaso. Kasi at 7,999, 25%, malaki-laki pa rin po yan kung we become successful. But of course, we're realistic. It will not happen overnight naman. So ang pakiusap po, bawas po talaga ang ating galaw. Secretary, yung 25% reduction, this is already a manageable number for the government. Well, ang tingin po namin, it is a realistic goal for the next 2 weeks. Remember, 2 weeks lang po ito. And we're hoping we can sustain the gains afterwards. Pero this is a minimum goal po. We're aiming for more. At we're hoping that dahil Holy Week na po at wala na pong lalabas ngayon ng Metro Manila, lahat na lang po ay manatili sa ating mga tahanan. So without forcing anyone to stay indoors, we're requesting everyone na traditionally naman talaga, noong mga unang panahon, talagang walang lumalabas pag panahon ng Kwaresma. So sana ganun na lang po ang gawin natin nang mapababa natin ang numero.
Sir, clarification lang po pagdating po dun sa purchase ng bakuna because some private companies or yung mga employers, medyo nagkakaroon daw sila ng confusion. They don't know if 50% of the vaccines that they purchase should be donated to the government. Is this part of the agreement between the government and the private sector na automatic pag pumasok sila ng tripartite, 50% yun sa government, or is this purely voluntary? Napansin ko po yan. No? Napansin ko po yan na sa batas, wala pong provision na 50% idodonate. Pero sa tripartite agreement po, nakasulat po yan. So sa tingin ko po, kung ang gagamitin pong dokumento ay yung tripartite agreement, meron pa rin pong donasyon sa gobyerno. But I could be wrong. Kasi po pwede na maamendahan ng tripartite agreement, yung model form, as a result of the passage of the law. No? So abangan lang po natin. Bukas po kasama natin si Vaccine Czar Carlito Galvez at siguro siya po makapagsasabi kung patuloy pa rin yung donasyon sa gobyerno. Okay, sir. Kasi for AstraZeneca, definitely may 50% po yung private sector. Ano po? Po kasi yung tripartite agreement na yon. Kung hindi po mababago ang form, tuloy po yung 50%. But because the law did away with the donation, ilalagay lang niya ata sa IIR. Let's seek clarification from the vaccine czar himself tomorrow. Okay. Sir, panghuli na lamang po, yung schedule po ni Presidente, I understand, sabi niyo po, most of his activities naman sa Malacanang, no? But following the restriction, does it mean that he canceled all his out-of-town events in the next 2 weeks? And where does the President plan to spend his Holy Week? Magstay din po ba siya sa Malacanang or is he going back to Davao? Well, sa ngayon po, no, ang mga schedule niya po ay naririto sa Maynila. No? Meron po siyang schedule na uwi sandali sa Davao pero next week po, balik po siya sa Metro Manila. As to where he will spend Holy Week, hindi po naka-indicate pa sa kalendaryo. Ang huling tingin ko po nasa Metro Manila po siya next week. At atat na rin po ako by next week tapos na yung aking quarantine. So makaka-attend na rin ako ng Talk to the People sa Monday next week at makikita ko na rin si Presidente. Ay, sorry. Nagpa-reswab na po ba kayo? And are you still staying at the quarantine site or pinayagan kayo na makauwi sa bahay? Nawala ng tubig po sa quarantine hotel. So lumipat po ako. Hindi po ako nasa bahay ko because my wife has comorbidities. Nanghirap po ako ng bakanting bahay where I am quarantining. Tatapusin po natin yung minimum 10-day quarantine dahil asymptomatic po tayo. But we hope to join the President next Monday because that would already be the 15th day. Pero magre-reswab pa rin po dahil yan pong requirement ng Malacanang. Okay. Thank you, Secretary. Okay po. Next question, Yusek Roque. Yes, Secretary. A question from Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror para po kay Dr. Edsel Salvania. You were quoted as saying that the best use of Sinovac for now is general public with moderate risk exposure and not high risk exposure like with the frontline COVID workers, because we know that it will work at 91% efficacy. And quote, why is the government promoting Sinovac when it is not suited for frontline work? Shouldn't the frontliners be prioritized first? Yes po, that's an old Facebook post po nung lumabas initially yung FDA approval na EUA. Since then, dahil nga wala pa po tayong ibang bakuna, and ang nakita naman po natin even for healthcare workers, 100% po yung protection for severe disease. And alam naman po natin yung clear and present danger natin ngayon are our healthcare workers, lalo na dito sa surge. So yung naging issue lang naman po talaga was initially yung sinabi ng FDA na medyo mababa yung efficacy against mild, although wala rin namang ganung provision sa ibang bansa na nag-approve na ng Sinovac. So ang TAG po at ang NITAG nag-usap-usap po, especially in light na there is an acute vaccine shortage, then it is important that we offer whatever protection we can to the healthcare workers. May choice naman rin po sila. They never lost their place in line. Pero kasama po kasi ako dun sa frontliners and I'd rather be protected. I am so happy I got it. Kasi ngayon, I'm taking care of about 10 COVID patients na positive po. And I got my vaccine 3 weeks ago. Meron na pong protection ako sa severe aside from the fact that I'm using my PPE. So yung lumang ano po na pahayag na yon, that's assuming may iba tayong vaccine.
The problem is there is an acute shortage. So we will use what we can use to protect our healthcare workers as much as possible po. Thank you, Dr. Salvana. Question from John Punsala ng ABS-CBN for Secretary Roque. With NCR Plus under tighter quarantine, how soon does the government expect to curb the coronavirus surge? Well, inaasahan nga po natin na maging epektibo ito, no? At mapapababa yung mga numero. Sa ngayon po talaga, hanggang din natin matapos ang pagbabakuna, magpapatuloy po ang pandemya. Pero hinihingi natin ang kooperasyon ng lahat po. At alam naman po natin nakikikooperate ang lahat. Nagkaroon lang talaga ng mga bagong variants na dahilan kung bakit mas nakakahawa yan. No? Pero dahil nga mas nakakahawa sila, dapat mas mainting ngayon yung ating mask, hugas, iwas, at bakuna kung pwede. Second question po niya, aside from a diplomatic protest, what are we doing to drive away Chinese militia ships in the West Philippine Sea? Well, sa international law po, no, yan po talaga ang dapat nating gawin, mag-file ng diplomatic protest. Antayin po muna natin kung anong isasagot ng China dyan dahil nagkaroon ng protesta, kinakailangan naman magbigay sila ng kasagutan. Thank you, Secretary Roque. Ang susunod pong magtatanong, si Pia Reñada ng Rappler. Go ahead, Pia. Hello, Secretary. Can you hear me? Go ahead, please. Yes, sir. Sir, you mentioned earlier na may target po tayo to reduce daily new cases by 25% at least. Sir, is this the only basis to decide whether or not to extend the GCQ? Meaning, if we reach this goal, we will already stop the stricter GCQ. And how about, sir, yung healthcare utilization rate? Are we also aiming to reduce the healthcare utilization rate before we can decide whether or not to extend this stricter GCQ? Well, siyempre po, kasi pag napababa natin yung total infection rate, statistically kasi 1 to 2% lang naman yung kinakailangan pumunta sa ospital. So by reducing the total rate, rin-reduce din natin yung percentage na kinakailangan magpagamot sa ospital at yun nga po yung iniim natin, no, na mapababa yung mga kinakailangan mag-hospital at hindi umabot dun sa punto na ma-overwhelm ang ating mga hospital. So ang tanong mo is, ito lang ba yung konsiderasyon? Well, out of many considerations po, no? Siyempre po yung cost-benefit analysis na ginawa ni Secretary Carl Chua was also taken into consideration na baka naman yung 13,000 o 12,000 na namamatay nakakalimutan na natin na hundreds of thousands na ang posibleng namamatay sa iba't iba pang dahilan at hindi lang COVID, no? At saka yung mga napakataas na hunger rate na natin and unemployment rate, no, kung magsasara pa tayo ng ating ekonomiya. So what I'm saying is, hindi lang po yun ang tinitingnan, pati po yung epekto sa ekonomiya, sa social, yung social cost sa ating mga kababayan, lahat po yan kinukonsidera. Kaya nga po, entire nation approach ang ginagawa ng IATF. So sir, are we going to wait for a certain utilization rate in hospitals to be reached na dapat bumaba siya ulit to 40%, for example, kasi right now it's nearing 70%. So is that also a consideration that we will wait for it to get to a certain level before stopping in considering the extension of this GCQ? At what rate, sir, would we consider cutting it already? Part of the formula, no, na pag umabot na sa danger level, talagang drastic actions will have to be taken, no? Pero unlike before kasi, Pia, we have added ICU beds, we've added TTMFs, yung mga isolation facilities, no, where I stayed in fact, no, and we are building even more. In QI now, we're adding about 150 ICU beds, no, and we are resuming the operation of Ngayon Filipino. Ngayon kasi mga 150 lang na-handle nila, we want to make it 500 again, no? At yung mga dating naisara na natin dahil kakaunti na yung kaso, yung mga Ninoy Aquino Stadium, lahat po yan bubuksan po natin uli, no? So ang in-expect po natin dahil mas marami na tayong facilities ngayon, mas matagal pong mapupuno yung ating mga hospital at mga TTMFs. And sir, question for si General Eliazar. Sir, it seems, sir, na yung tourism, allowed naman siya po within the bubble. So, for example, if Metro Manila residents want to go to Tagaytay for tourism, is that allowed? And what if they bring their kids or elderly citizens? Allowed po ba sila to go through the checkpoints? Paano po yung mangyayari dun? Yes, within the bubble siya. So, walang problema yun, allowed siya. And meron naman mga guidelines na nilabas ang ating Department of Tourism regarding dun sa mga
bata at matatanda kung kasama sila pati na rin sa reservation and ibang protocol ng hotel na accredited na pupuntahan. So tandaan po natin, ang hindi lang pwede is for example, lalabas ka ng bubble natin para pupunta doon. Pero yun nga, marami nagtatanong, galing ka dito sa Metro Manila, pupunta ka, staycation ka sa Tagaytay, pwede po yun. Pwede rin sa Laguna at pwede rin sa Bulacan. So pero kung ikaw po ay nasa from Manila at pupunta ka ng Boracay, yun ang magiging problema natin dahil hindi kasama yung non-essential, pati na rin yung tourism kung sa ganitong usapin. Okay. And sir, for MMDA Chairperson Benhur Abalos, sir, ano po yung basis natin for not allowing kids to do outdoor exercise when the elderly naman can? Bakit may differentiation between kids and elderly when before wala naman po? Well, actually, no, yung sa kids, pinag-usapan ng gusto yan kasama yung mga doctors, no? Yung sinasabi ng UNICEF about the kids. Pero they're more vulnerable at this point in time. They're very much vulnerable. Kaya napag-usapan na lang na as far as the kids are concerned, magiging ililimitahan na isasama na lang muna sila sa 18 and below for the minute. Anyway, it's just 2 weeks, Pia. It's just 2 weeks. Okay, and sir, last question for Spokes Harry. Sir, the private sector companies are asking, is there a way that the government is making it faster for them to reach a tripartite deal with government? Kasi sabi niya nga po, they are required to strike a deal with vaccine makers with the government, but their contention is it might be slow to involve the government. So is there a way to maybe fast track this, like a dedicated office to make sure that this reaching a tripartite deal is faster than before? In fact, government is facilitating it, no? Because it's of course in the best interest of everyone that we are able to acquire as many and as soon as possible. Sa totoo lang po, sa simula kasi only AstraZeneca agreed to enter into the tripartite agreement. Pero ngayon po, mukhang pumapayag na rin ang Gamaleya, mukhang pumapayag na rin po ang Sinovac. Kaya pina-facilitate po talaga natin yung mga tripartite agreements na yan. Pero ang katotohanan po, sa simula, you could not enter into a tripartite agreement with Pfizer, no? It was only AstraZeneca. So sir, which office in the government do they approach in order to start this process of reaching a tripartite deal? It's still the Chief Vaccine Czar, Secretary Galvez, and the Department of Health. All right. Thank you, sir. Thank you very much, Pia. Next question, Yusek Roque. Yes, Secretary, from Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror for MMDA Chairperson Benhur Abalos, the 17 mayors daw po of Metro Manila recently agreed to implement a common curfew to suppress a spike in coronavirus infections in the metropolis. Are there other measures in the planning stages to be implemented to help prevent the spread of the virus? Nakatutok po kami ngayon sa massive testing. Pagkatapos massive contact tracing, no? Talagang ito talaga iigtingan ng husto, and of course yung isolation. Sa ngayon po ay 81% na ang isolation, so we must need really a buffer, kaya naghahanap pa ho kami ng mga hotels, no? We are preparing for this talagang, and of course coordinated granular lockdowns. Siguro naman to habang ginagawa namin ito, titingnan rin po namin yung ibang mga activities na pinapayagan ngayon, no? Titingnan po natin how to control this. But right now, titingnan namin yung mga policies about the public markets, no? Just in case po. Thank you. Second question po niya, is there any unanimous choice of random vaccine ang mga metro mayors? Wala naman po eh. Wala naman po. Kung ano na lang po ang dumating, okay na po sa lahat yun. Ang third question po niya, may canvas po ba na ginawa ang mga metro mayors in so far as their choice of vaccines na bibilhin tungkol sa vaccine procurement po? Well, nag-usap-usap naman ng mga mayors. Tama nga si Spokesperson Harry, there is an acute global shortage po, kaya kung ano lang po mauna. Although ang pagkakaalam ko, ang tripartite na pinirmahan, hindi lang ng Metro Manila mayors, pero lahat ng mayors sa buong bansa ay ang AstraZeneca. And they're expected to be delivered, if I'm not mistaken, sometime June or July po. Okay, thank you, sir. Secretary, ang susunod pong magtatanong ay si Joseph Morong ng GMA News. Go ahead, Joseph. Sir, good afternoon. How are you? Good afternoon, General Izar and Chairman Abalos. Sir, can I go to you first? Go ahead, please. Sir, okay, yung pong kahapon, yung bubble, yung NCR Plus at saka yung bubble is a little bit maybe confusing for the public. So,
help me simplify it, sir, yung concept, no? Na parang if you have something to remember about the bubble, in terms of movement, in terms of who can move and not move, in terms of the protocols that they have to follow, what is that one thing that they can remember when they try to think whether they can move under the concept of the bubble? Bawal lumabas, bawal pumasok sa Metro Manila at 4 na probinsya kung hindi essential travel. Essential una-una, hanap buhay or health emergency o yung mga nagbabiyahe. Okay. Sir, okay, yung pong term na essential worker, although we understand it both, no? Yung essential workers, those are pinayagan ng last year ng ECQ, but explain it in maybe plain English, sino yung essential worker now that we are talking about the bubble? Lahat po na nagtatrabaho, lahat po sila essential workers na yun. Okay. Dahil ang limitado lang naman po yung mga sinara nating mga negosyo. Okay, so klaro sir, sa lahat ng gumagalaw ngayon to work, we can move within the bubble, yeah? Wala pong problema. Tama Within po. and across. Kasi Within the bubble lang po. And oo, pwede rin po na tumawid dun sa karate kung dun po ang trabaho o dun sila naninirahan. Okay, sir. I just do away with maybe 2 questions kasi ni-raise, maliit lang naman na question. Yung mga LSI, sir, they are in Metro Manila and they want to return to the province. Can they do that? Joseph, wala na pong LSI. Kasi matagal na natin tinanggal yung restrictions para makauwi sila. Kaya po naubos na ang LSI. Kasi free na po ang interzonal travel natin. No? Travel. Restrictions. In fact, pati ang mga provincial buses ay gumagana na rin po. Naghang ka, Joseph. Uwi po ako ng halimbawa Lucena. Hello, sir? Yes, sir? Am I back, sir? Wait. Hello? Ang Lucena, ang problema kasi sa Lucena, it's outside of the bubble, no? Joseph, ang Lucena, yung probinsya mo is outside the bubble. Yes, sir. Yes, sir. So, hindi ka makakauwi unless it's essential. Pero kung halimbawa, sir, ang situation is I'm from Metro Manila and I have to go back to my province, for example, Lucena or Pampanga, pwede yun. Pero saan ka nakatira? Yun ang essential. No? Sa probinsya outside of the bubble. May ginawa na ako sa Metro Manila. Walang problema. Kaya nga po, ano natin yung, kumbaga, interzonal travel. So mga nagtatrabaho na nakatira sa lugar na nasa labas ng bubble. Yung tatawid lang, sir, ng bubble, for example, Pampanga to, ano bang hindi kasama? To, maybe further, hindi, Bicol. Galing ako ng Pampanga, punta ako ng Bicol, tatawid ako ng bubble. Pwede yan, sir, no? O pwede po yun kung trabaho po kayo. Sir, can I go to General Elizar, please? Yes, please. Okay. Because it's related to the bubble concept. Ha? Sir? Sabi ko kay General Elizar, kung mali ako, please correct me. Maganda yung graphics nyo, sir. Thank you very much for that. But question, sir, is that now that you have a bubble, it's obviously medyo parang ang laking bahagi niyan, and meron kayo naka-outline na red. Can you tell us where the checkpoints are? How many are this? And ano yung dapat i-expect ng ating mga kababayan when they are in this red zone, red lines? Ilan po yung checkpoints and where are these located, sir? Yes. Joseph, basically, yan nakikita natin na red. Yan yung boundary natin. And pinaubayan natin doon sa mga unit commanders na lahat ng mga ingress at saka egress, binabantayan nila yan. So basically, the report that we receive is around 20 yung ating na-set up. Ito ngayon, yung mga identified na sabihin natin main thoroughfare. Pero we know, like for example, Rizal and Quezon, actually wala sila dyan na main thoroughfare. Pero pwede may mga trail dyan. So pinaubayan natin sa Chief of Police na siguraduhin na hindi magkocross sila. So ito ngayon is, kung titingnan natin, sa ngayon, mas maalwan nga kung tutuusin sa ating kapulisan, lalo na sa NCRPO in particular. Dahil ngayon, hindi na sila magbabantay to restrict or restrain the movement ng ating mga kababayan sa loob ng Metro Manila, lalo na kung lalabas sila ng NCR. Dahil in essence, allowed na sila doon. So kailangan lang, ang chinecheck natin doon is kung nag-o-observe sila ng mga protocol at sila ba ay nag-o-observe sa mga bagong guideline natin ngayon. So the unit commanders in the ground can always add deployment in the different quarantine control points na nakikita natin dyan sa red perimeter or boundary na yan. Pero sir, ang objective, sir, ng red perimeter na yan, isasalain yung mga non-A4, di ba?
So if you are an A4 at meron checkpoints, what do you need to show, sir? An operational question. Yes, basically, it's just ang ID lang. Mula naman noon hanggang ngayon, ID lang kailangan natin. Naglagay tayo kanina ng listahan ng mga APOR. Ito yung binanggit dati ni Secretary Harry, na APOR kung magko-cross ka. So it's either you are APOR or you are non-APOR. If you're non-APOR, hindi ka papasok doon. Of course, kasama na dyan yung mga authorized humanitarian, pati na rin yung traveling for medical and humanitarian reasons. So, on that particular aspect, APOR sila. Okay. Sir, thank you for your explanation. Pero sir, sorry, indulge me, no? Can you give me at least maybe 1 or 2 examples where we have the checkpoints para yung mga tao natin can expect? For example, if you're going from, ano ba yung kanina, Laguna to, anong kasunod niya, Batangas? Meron ba tayo sa SLEX, for example, na checkpoint doon? Well, basically, dun sa, Bulacan for example, Bulacan to Pampanga kasi boundary yan. Andiyan tayo sa San Miguel, Bulacan, Tugapan, Nueva Ecija, and then, kunti natin, basta pag lalapas ka ng mga Bulacan, may boundary yan ng Pampanga. So definitely, yung boundary na yon, meron tayong checkpoint doon. Bulacan, pupunta kayo sa boundary ng Nueva Ecija, dun sa Gapan, meron pa rin siya. In the case of Cavite, ang boundary na kasi natin yan is Batangas. So doon tayo checkpoint doon. In the case of Laguna, Batangas and Quezon. So expect mo na lahat ng lusutan, hindi ba natin kailangang isa-isahin yan, pero ang tandaan ng ating mga kababayan, once nalalabas ka o papasok dito sa boundary ito, asahan nyo na meron quarantine control points. Okay, sir. Thank you for your time, sir. Secretary Roque, I think my question may be answered by you and also si Chairman Abalos. Sir, okay, so right now, we have this 2-week sacrifice ulit, no, na for the public to restrain our movement. But I heard si Chairman Abalos say na parang yung explosion, if I can use the term, of the cases was also a surprise for the mayor. So what are, number 1 question is, what are the government's next step along these lines? Ibig sabihin, have we identified the areas where there is a concentration of COVID transmissions? And number 2, what efforts are we doing to contain that? Because of the bottom line is that we have to contain the spread, correct? So the question may be answered by Chairman Abalos or spokesperson. Siguro, let me just add something na hindi pa nababanggit ni Chairman Abalos. Pag alam na kasi natin kung nasa yung clustering ng cases, nagpapatupad din tayo ng code. Yung code, pagpupunta sa mga bahay-bahay at paghahanap ng mga mamamayan na mayroong mga simptomas. Ang gagawin natin sa mga simptomas, itetest natin yan at i-isolate na natin. No? Hindi na tayo mag-aantay na ang tao pang magpapatest sa kanilang mga sarili. Sa akin, isa itong very effective na pamamaraan para nga makontain itong pagkalat ng sakit kasi it's a proactive na paghahanap ng mga kababayan natin na mayroong mga simptomas. Perhaps si Chairman Abad. Well, sa mga nakikinig po ngayon sa ating mga kababayan, isipin lang ho natin, hindi lang ho sa Pilipinas nangyayari ngayon ito. No? Nangyayari ito sa ibang bansa, sa France, of course, sa Italy, sa Czech Republic, sa Estonia, sa Hungary. Nangyayari talaga ito. Paminsan-minsan talaga nagsasurge ng ganito. Pero ang importante ay, of course, yung kahandaan dito No? Kaya nga, ang maganda rito, in place na kagad nung, if you will recall how this all started, it was February 22 Kasi noong February 22, kaya tanda ko po yun yung date na nagbotohan kami, naluluwagan na namin Naalala ko po yun Ang baba na ng kaso, lahat. Tapos out of nowhere, lumabas itong kaso sa Pasay. No? It was at first, parang unti-unti lang. Bandang ulit, dumodoble na siya until eventually, yung kapitbahay niya naapektuhan. So, it was just out of nowhere. No? Hanggang sa ngayon nga, nakita natin yung mga data, talagang alarming hanggang tumaas po siya. But what is important, and it should also be emphasized, nangyari na rin ito last year. No? So it's the same things na ginagawa ng mga alkalde ngayon, although they have learned now, hindi na kamukha nung lockdown nung araw na talagang halos buong lungsod lockdown. No? So ang ginagawa ngayon, pinipili na lang natin nang sa ganoon ay makalabas naman yung healthy population. And at the same time, if you will recall last year, nagkagulo sa boundaries. Yung mga tiga Rizal sa boundaries, pumapasok 2 milyon sa ibang lugar. Kaya nilakahan nito. Well, ang sa tingin ko lang,
kung talagang lumaki pa rin ito, mas iiktingan na nito yung mga granular lockdowns. No? Talagang lalakihan na yung mga lockdowns. Kasi sa ngayon, street, kalye, bahay, barangay, pinakamalaki na yung barangay. I think I have a list of 91 granular lockdowns na ginawa sa buong Kalakang Maynila. Pinakompile ko lahat yung from the beginning hanggang ngayon po. Pero kung mangyayari talaga to, iiktingan na lang yung granular lockdowns po. So yung 91 po nyo na granular lockdowns, this is the present number? Ibig sabihin, okay. Compiled na po ito since nag-ano po kami, if I'm not mistaken, nung Monday, magmula nagsimula ang ano po namin nung Monday na nag-curfew. This is in all of Metro Manila. But would you be able, sir, to share yung present number natin? Maybe the reckoning point will be February 22 when we had an increase in the numbers. Because if we're going to identify the areas that need to be contained, can we answer that question, sir? Na we know the areas that needed to be contained. Well, yes, yung po kasing February 22 at first, Joseph, it started with really Pasay. So karamihan ng lockdowns were at Pasay at that time hanggang sa lumaki nga ng lumaki. I think after Pasay it was Navotas or even Malabon at that time. No? Pero ang maganda ngayon dahil nga na lockdown, and we will see the result of this. Give us about siguro mga 2 weeks yan From that time na inano po namin ito nung Monday, makikita na natin at sana naman gumanda-ganda na po ang resulta rito. In how many days, sir? May 2 weeks time? We will see a different... We started this granular lockdowns nung Monday po. Nung Monday, last Monday. So that's ilang araw na po, 7 days. So siguro 7 more days, no? Baka magkaroon ng konting magandang resulta na po ito. Okay. Sir, thank you for your time. Secretary Roque, can I have 2 mini questions? Ano po yun? 2 minutes. Sir, meron pong lumabas over the weekend na yung pong mga LGUs such as the governors, the mayors, and then the barangay captains will be included in the priority. Totoo po yan. I confirm that. But they will still be number what? Number 4 or they will jump the line? Taken A4 po ata. But I could be wrong. Pero kasama na sila sa A priority. Oh, pero sir, they will have to stick with the present rankings kasi alam naman natin, sir, na nasa A4 sila. Pero ibig sabihin, ang point is they will not jump the line, no? Hindi naman po. Nasa A4 po sila. Sir, sa donation ng mga private companies, can we do away with the donation? Ibig sabihin, they can enter into a tripartite agreement but remove the requirement for private companies to donate 50%. Yan po yung aking lilinawin bukas kay Secretary Galvez. Kasi nga po, yung ating form ng tripartite agreement na mayroong donasyon predated the passage of the law. So ngayon po, yung does not mention any donation. So tatanungin po natin bukas. Okay, sir, thank you for your time. General Alcazar and Chairman Avalos, thank you for your time, sir. Thank you, Joseph. Next question, Yusek Roque. Yes, question, Secretary, from Rose Tubinario of Hataw. Tinatanong po ng Alliance of Health Workers kung saan napunta ang 785.96 billion pesos or 16.2 billion US dollars sa total loans ng Administrasyon Duterte upang labanan ang COVID-19 dahil 55.82 billion pesos or 1.15 billion US dollars lamang ang inilaan para sa hospital equipment, medical needs, and vaccination. Well, Pilipino po sila. I will give them the breakdown but not now, no? Kasi hindi ko po nakuha yung question ahead of time. Siyempre, hindi ko mamemoryado lahat yan. Pero lilinawin ko lang po, no? 72 point something billion po yung pangbili ng bakuna at yung mga inutang po natin, diretso pong ibabayad yan sa mga manufacturers. Yan dadaan sa gobyerno. So, wag po kayong mag-alala. Wala pong opportunity for graft pagdating doon sa mga inuutang natin para sa bakuna. And I will break down and pakiusap ko nga po uli yung mga factual questions na ganito. If you want an answer right away, sana po isubmit nyo ahead of time. Kinakailangan ko lang naman yung mga factual questions na ganito. Second question po niya, bakit po tila walang transparency kung paano ginasta ang Bayanihan 1 and 2 at isang taon na ang pandemya ay limitado pa rin ang personal protective equipment, hospitals remain understaffed, and COVID-19 infection among health workers has not stopped? Hindi po totoo yan. Regular pong nakapost sa webpage ng ating DBM itong mga halagang ito at all you have to do is to go to the net. Pero ang tingin ko po, no, yung pagtatanong ng mga question nito intended nga to sow doubt sa ginagawa ng gobyerno. Wala po kayo mag-alala. Fully transparent po tayo. Lahat po ng mga question nyo,
Kung binigay niyo sa akin ahead of time, ibibigay ko sa inyong sagot. Pero hindi po ako walking encyclopedia at hindi ko memoryado yung mga yan. Question pa rin po mula kay Rose Novenario. Para po kay General Eliazar, is border control for NCR Plus the proper term in implementing boundary restrictions? Still po, quarantine control points pa rin ang tawag natin doon. At pwede naman tayo magkaroon ng quarantine control points even inside the bubble. Pero yung kanilang task po is iba na. Kasi yung along the boundary, ang ating task doon is siguraduhin na hindi papasok yung galing sa labas, pupunta ng bubble, at yung nasa loob naman is lalabas. But within the bubble, ang purpose naman ng mga quarantine control points natin is to see it na yung mga nasa labas ay talagang allowed na nasa labas at the same time, they are observing the minimum health protocols. Thank you, sir. Yusek, paki-forward yung mga questions na sabi kong sasagutin ko bukas, no? Para makuha namin yung data sa DBM. Yes, Secretary. From Lanesca Panti of GMA News Online, how much of our 72 billion budget for COVID-19 has been spent for buying vaccines for our health workers? Also, what are COVID-19 vaccine brands and their corresponding doses that the government paid for to inoculate health workers? Ang nababayaran pa lang po natin yung 1 million na Sinovac natin, pero hindi pa po full payment yun. No? 15% lang po. Kapag na-deliver, tsaka natin babayaran ng full. Kaya po wala pa tayo ibang nababayaran. Ang mga dumating ay mga donasyon. No? At so far po, yung mga inaasahan din natin ay sa pamamagitan po ng tripartite agreement. Yung tripartite agreements po na pinasok ng pribadong sektor at ng mga LGUs, bayad na po lahat yan. No? Pero hindi po natin ginamit yung utang natin na pre-approve na ibabayad sa mga manufacturers. So yung tripartite ng private sector, kasama na po yung bagong Moderna, yung tripartite ng mga LGUs, ang pagkakaalam ko po ay fully paid na yan, tapos yung sa Sinovac na 1 million. Opo. Ang susunod po magtatanong, Secretary, ay si Pia Gutierrez ng ABS-CBN. Go ahead, Pia. Hi sir, good afternoon. Sir, kanina sa interview sa ANC, si Yusek Vega, he confirmed that there are reports na merong mga non-health workers jumping the vaccination line. May information ba tayo dito? Who are these people and what are we doing to address this? Well, nung una po kasi meron lang talagang hindi pagkakaintindihan na wala nang such thing as influencers. Kaya may ibang mga opisyalis po na nagpaturok. Pero since then po, ako mismo, I have not received any such reports, but I do not doubt Yusek Vega. No? So I'd rather that you ask Yusek Vega kung sino po yung mga yan. Okay, so pero won't this affect the country's allocation of vaccines under the COVAX facility? Well, kung de minimis, baka hindi po. Pero kung maramihan po yan, ang WHO na rin ang nagsabi, dapat masunod yung ating priority list at una po talaga ang mga health workers muna. Sir, speaking of priority list, nabanggit nyo, kinonfirm nyo yung local chief executives. What about government officials like you? Hindi ba consideration, sir, na marami sa inyo yung nagpo-positibo na rin at dahil ito dahil sa paggawa ninyo ng inyong trabaho? Well, I think not all government officials will have priority. In fact, dun kami sa B, matapos yung unang priority. No? Pero sa general population, there will be priority for government workers. No? Pero sa ngayon po, hindi pa po kasama ang lahat. At tama po kayo, sa aking opisina at mga 25 lang po kami, meron pang isang nagpositibo ngayong araw. So 4 na po kaming positibo. No? Hindi ko po alam kung ilan talaga yung sa PCOO, no? Pero kasama rin po yung PTV. Pero tama po kayo, napakadaming mga kawani ng gobyerno na. Pero kami naman po, patuloy pa rin ang serbisyo. Inaasahan ko po na makakabalik ako sa Thursday matapos ang aking quarantine sa NEB. Pero dahil nga po kakapasok lang ng balita na may isa na naman kaming kasamahan na nagpositibo, baka online pa rin po tayo, no? Dahil kinakailangan i-disinfect yung aming opisina sa NEB. Pero tama po kayo at pinag-aaralan naman po siguro yan ng ating mga miyembro ng NITAG kasi meron talagang mga taong frontliners within government service na hindi health. At kasama po yung opisina namin, no? Dahil we provide information at this critical time of a pandemic. Okay. Sir, on another question, may mga LGUs outside the bubble implementing their own version of quarantines. Like for example, yung Pampanga, which is under MGCQ, pero
na-announce kanina na it is imposing household lockdowns province-wide. Allowed ba ito, sir? Or kailangan may approval ng IATF lahat? Hindi ko po alam kung ano yung specific na resort na ginawa ng Pampanga, pero talaga naman pong may kapangyarihan ng mga governors na mag-order ng stricter quarantine classification dun sa mga component cities and municipalities nila. At yung mga municipalities naman, meron din silang kapangyarihan na magdeklara ng localized lockdown. May ganyan po silang kapangyarihan in coordination with the regional IATF. Sir, last question na lang. Yung Batangas, sir, marami daw nagtatanong, bakit hindi daw sila sinama sa bubble, under naman sila sa GCQ? Well, alam niyo kasi iba yung datos ng Batangas. Ang datos ng Batangas, matagal na talaga silang dapat nag-MGCQ. Kaya lang, hindi rin sila gumagawa ng request dahil naniniwala sila na they would rather be on the safe side. Pero yung datos po ng Batangas justifies already MGCQ. I stand corrected, MGCQ. At saka hindi po siya talaga adjacent to Metro Manila. So ang adjacent lang po, yung mga karating na probinsya talaga in-include sa bubble. Dahil there is Cavite in between Manila and Batangas. So hindi na po siya. Okay, sir. Sir, yung question po kay General Eleazar. Sir, we have reports on the ground na may mga checkpoints within the bubble na nagkakos daw po ng traffic. Like for example, dun sa Tondo area, sa Batasan, San Mateo Road. Hindi po ba parang mas mapanganib to dahil dagdag interaction between motorists and civilians din? Thank you, Pia. Na-monitor ko rin kanina yan at agad na tumawag ako sa operations officer ng NCRPO as well as the provincial director of Rizal. Kasi nga, nakita natin na nagkakandak pa sila ng checkpoint doon as if nasa border sila ng ating bubble area. Where in fact, boundary yun ng NCR and Rizal na ngayon ay iisa na. So, pinakorek natin yan. And this will hold true sa lahat ng areas na nasa loob ng bubble. Ulitin natin na within the bubble, hindi na natin i-restrict ang travel ng ating mga kababayan. Yan ay tulong na rin natin dun sa ating paglago or pagbuhay muli ng ekonomiya. At ulitin natin, it is only doon sa perimeter, outer perimeter or boundary ng ating bubble area kung saan tayo magsasagawa ng pagdirikisa ng mga taong papasok at lalabas ng ating bubble area. Alright, sir. Maraming salamat po. Maraming salamat, Pia. Opo, Secretary Roque. Question mula po kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. For Secretary Roque po, bakit yung checkpoint, especially daw po sa Marcos Highway, puro motor lang ang hinaharang? Hindi ba dapat yung kotse kasi yun ang mas prone sa paglabag ng social distancing? Kasi di ba the law applies to all, otherwise none at all? Dapat pati mga auto, chine-checkpoint, hindi motor lang. Ang laki daw po na kinakain na oras sa checkpoint. Siguro si General Eleazar can answer. I hope you don't mind, Evelyn. No? Opo, yan po common observation. Pero lahat po naman pwede nating i-check. At that will not prevent our police officer to check. In fact, kaya nasabi ko nga, even though kahit po nasa loob ng bubble, pwede lang gawin yan kung kinakailangan. Kaya nga lang po, ang lagi sinasabi natin sa mga supervisors o unit commanders na wag dapat mag-create ng traffic unless talagang kinakailangan. Kaya po yung ginagawa natin, even though para sa mga motorsiklo, check and go. Ini-stop natin and diriri sila. But we will remind our personnel to do that. Actually, nakikita po kasi natin sa mga motor is mas madali silang ma-check at mas madaling makita visibly. But nakita naman natin na chine-check din naman po ng ating mga quarantine control points yung ating mga four-wheel vehicle. It so happen lang na mas marami motorsiklo, kaya mas marami sila na napapara. Opo. Susunod na tanong, Secretary, mula kay Lanes Capanti ng GMA News. China's vessels in West Philippine Sea, what do you make of China's repeated incursions in the West Philippine Sea when they are supposed to be our friend? Well, naprotesta na po yan ng ating Department of Foreign Affairs matapos makumpirma ni National Security Advisor Esperon yung mga barkong yan. Hinahayaan ko muna po sa kanila dahil nakatutok po muna tayo dito sa COVID. Question from Jonah Villaviray ng Asahi Manila. Mga clarification lang po ito, Secretary, tungkol sa travel sa GCQ bubble sa NCR.
Only essential travel is allowed inside these LGUs and across the boundaries. If you live in NCR and you book a hotel resort stay in Laguna, will you be allowed to travel there? What about for hotels, resorts in your own LGU? Can you proceed with your resort stay in Rizal if you are a resident of the province? Marami na po ang nakapag-book ng biyahe this Holy Week. Basta nasa loob po ng bubble, wala po yung problema. Yung mga magsi-staycation dito po sa Metro Manila, allowed pa rin po yan, pero bawal po ang seniors, bawal po ang mga bata. Pero ito po yung staycation sa Metro Manila. Question mula kay, para po kay General Eliazar, galing po kay Paul Montibon of SMNI. Kumusta po daw ang ugnayan nyo sa AFP matapos nyong ipag-utos ang manhunt operations laban sa communist terrorist group sa nangyaring pananambang sa mga kasamahan nyo sa Camarines Norte? Napakaganda po ng ating koordinasyon sa kanila. In fact, ay galing po ako doon na kahapon para bisitahin. And in consultation with our Chief PNP, General De Bolsinas, ay nagkaroon kami ng koordinasyon po ng ating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, General Cirilito Subihana. At yung ating pong Brigade Commander ay kasama-sama po ng ating Provincial Director and Regional Director para po magsagawa ng follow-up operation. Habang tuloy naman po yung ating pakipag-ugnayan ng ating mga pulisan doon sa barangay upang isulong natin yung ating pong LCAC program na kung saan ay palakisin natin yung ugnayan ng komunidad, ng ating mga pulis at militar, pati na rin po yung ating local government unit para po magkaroon ng economic development at hindi na mangyari yung kaharasan na nangyari na nakita natin noong nakaraang araw. From Reo Calonso for Secretary Roque, tungkol ito po sa Julian Felipe Reef. Ang tanong po niya, what's the government's next move on this? Do you see this escalating to a similar situation as the 2012 Scarborough standoff? I don't think so po. Dahil meron po tayong malapit na pagkakaibigan. Lahat naman po ay napag-uusapan sa panig ng mga magkakaibigan at magkapitbahay. Question from Joey Gilas ng PTV. Okay lang ba na pumapasok ang pribadong sektor sa kampanya ng gobyerno lalo pa at hot ngayon ang issue ng mga private companies na bumibili ng sarili nilang bakuna? Tinutukoy po niya dito yung vaccination program, Secretary. Nasa batas na po yan. So, rerespetuhin po natin yung pulisiya ng Kongreso. From Ivan Mayrina ng GMA News, baka pwede po kahit what counts essential travel? Nasagot ko na po yun. Yung mga APORs, yung mga naghahanap buhay lang. From Laila Salaveria, regarding po sa private companies procurement of vaccine, that's ibig sabihin daw po Roque mean tatanggalin na sa draft order yung provision against tobacco, alcohol companies, and the like procuring COVID vaccines. Natanggal na po yun. All companies can buy vaccines for their employees now. Opo. Question mula po kay Ace Romero. You mentioned reduced surveillance and contact tracing and delayed testing as among the factors that led to the surge. What lapses were committed and who should be blamed? Well, wag na po tayo magsisihan. Ang ating Stay Safe app po talagang fully operational na. Lahat po ng lokal na pamahalaan ay gagamitin ng Stay Safe app. At pinapainting na rin po natin ng contract tracing. Di pa rin natin maaabot yung 30 plus na sinasabi ni Mayor Magalong, pero pinaiinting na po natin yan. At sa pinakabago talaga yung code, yung pagbahay, actively seeking individuals na meron po mga sintomas. Opo. Tanong pa rin ni Ace Romero, will the palace ask the parties responsible to explain? Well, hindi na po siguro, no? Dahil natuto na po tayo at ngayon po talaga ang leksyon sa lahat. Hindi po ibig sabihin na palibasa na pababa na natin ay tayo po ay we will relax our caution, kumbaga, no? So kinakailangan po talaga, pagkamat nakakapagod talaga yan, naintindihan ko naman, we are always on our best behavior at palagi po tayong mask, hugas, iwas at bakuna. When we say daw po the goal is 25% reduction, that's 25% of what? Ano po yung reference point?
Well, kung ano po yung mga numero natin, nais natin mapababa by 25%. No? So, from the peak, kailangan po mapababa pa natin yan. No? Pero it's a moving average naman po yan kasi hindi po yan fixed. Opo. Kaya average na po yan. From Kylie Atienza of Business World, for Secretary Roque, several senators were alarmed by the draft administrative order regarding po dun sa in conflict with public health. Ask and answer na po yan. Second Lahat question. pwede na bumili. Second question po, should we expect more travel corridors in the future? Ito na po ba ang bagong strategy ng gobyerno to balance health and economy amid a fresh spike in coronavirus infections? Well, kasama pa rin po ang mga granular at localized lockdowns. For PNP, General Alyasar, ano po ang gagawin ng PNP sa mga bibiyahe na hindi pasok sa essential work? Who determines what is an essential work? Kagaya po ng bagay kanina ni Secretary Harry, alam po natin kung ano yung mga essential workers na pwede mag-cross. So kung sila po ay hindi kasama doon, so sila po ay non-upper, meaning hindi po natin sila i-allow na pumasok sa bubble area or lumabas ng bubble area. Opo. Secretary Roque, susunod po magtatanong si Melo Acuña. Opo. Magandang hapon po, Secretary. Magandang hapon po. Nabanggit po ni Dr. Henry Lim Bonlyong, Pangulo ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry, na umasa sila makakabawi yung gross domestic product, magkakaroon ng growth sa third quarter. Pero sa pagkakaroon ng ganitong bagong approach, paghihigpit ng 2 linggo, baka raw po maantala ito ng isa pang quarter. Ano po ang inyong pananaw? Hindi naman po, no? Kasi hindi natin sinira ang ating ekonomiya. Napakakaunti po yung mga negosyong pinasara natin ng 2 linggo. So ito nga po yung kumbaga, hindi naman compromise, but ito yung perfect balance between yung pagpapabagal ng numero ng COVID-19 at yung pangangalaga ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Localized granular lockdowns, kasama po itong travel bubble at yung matinding pakiusap na manatili po sa mga tahanan kung hindi naman kinakailangan lumabas. Tungkol po doon sa donasyon ng pribadong sektor sa pamahalaan, mayroon po bang paraan para malaman kung saan mapupunta yung idodonate ng mga bakuna ng mga kasama doon sa tripartite agreement? Ay, mapupunta po yan doon sa ating publiko at susundin po natin yung order of priority. I see. Meron pong mananagot kung sakali. Baka kasi may magduda na kung saan makakarating yung bakuna. Ay, wala po. Dahil lahat po yan subject to strict inventory. Pagpasok pa lang pa ng customs, alam na natin kung magkano pumasok at saan po dinala. Opo, mabuti po kung ganun. Nabanggit po ninyo na makakasama ang DILG sa pagbabahay-bahay sa mga tao upang malaman kung sino ang may sintomas at kung sino mga kailangan ng gamot at quarantine. Ano po ang approach ninyo sa mga taong walang bahay na nasa lansangan? Ano ang gagawin ng pamahalaan? Ganun din po. Kung talagang meron simptomas, itetest at i-isolate po. I see. Para kay General Eliazar po, magandang hapon, General Eliazar. Magandang hapon po. Malaman lamang kung tumaas po ba ang bilang ng mga krimen against property and against persons sa nakalipas na 1 taon na nagkaroon tayo ng lockdown at ngayon pong nagsimula tayo ng panibagong paghigpit, kumbaga. Meron po ba kayong nakikinitang pagbabago sa datos? Opo, bumaba po ang krimen natin. Actually, continuous pong minomonitor natin yon at nakita natin nga, ito pong period na nasa lockdown tayo, 1 year na compared dun sa a year before that, ay malaki po ang pagbaba niya. Well, logically, dahil nga po nagkaroon tayo ng restriction sa travel and movement ng ating mga kabayan, pero aside from that, ay dahil nga po tayo ay nagbabantay, ay meron tayong mga checkpoints and other interventions na nakatulong upang bumaba ang ating krimen. Salamat po kung gano'n. Para kay Secretary Roque, para po bukas, siguro po maaari ninyo kaming bahaginan kung ano naging performance ng Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines at ng Small Business Corporation sa kanilang pagtulong sa micro, small and medium enterprises sapagkat ito po yung binanggit ni Mr. Jeffrey Nang ng UP School of Economics Alumni Association sa tapatan sa Aristocrat kanina. Maraming salamat po, Secretary. Thank you for the advance information at si Liz. Liz is watching po and Liz will take down kung ano yung requested information ninyo together with yung 2 tanong na sinabi kanina ni Yusek Roque. No?
for tomorrow. Mhm. At ikaw yung nagtanong tungkol dun sa isabong. Nakausap ko po kanina si Chairman Andrea Domingo. Ang sabi, kinonfirm po niya na may jurisdiction ng PAGCOR ngayon sa pamamagitan ng isang memorandum na inisyu po ng Executive Secretary sa mga isabong. At ang sabi po niya, ang isabong po, wala daw tao po doon sa mga studio ng isabong. Yun I po see. yung pong impormasyon kay Chairman Domingo. Wala pong violation sa PD 1602 na illegal gambling. Well, ang pagkakaalam ko po kasi may kapangyarihan po ang PAGCOR, no? At itong pagkakaroon ng jurisdiction bago lang po ito pursuant to a memorandum issued by the Executive Secretary dahil ang sabong talaga ito po yung nasa jurisdiction ng mga local government units. Maraming salamat po sa update. Thank you. I wish you well. Thank you. Salamat po. Maraming salamat, Melo. Okay. Opo. Marami po bang questions? Yes, Secretary, mga konti-konti na lang po. Bibilisan ko na lang po. From Angel Ronquillo ng DCXL, RMN, para po kay General Eliasal, kailangan po ba daw, pakiclarify lang daw po, kailangan po ba daw ng rapid pass kapag lalabas yung APOR sa travel bubble tulad ng inisyu dati na rapid pass na ikakabit sa mga windshield ng mga sasakyan? Unang-una po, yung rapid pass na inisyu nun ay within Metro Manila. Pati na nag-check sa kanya. Now, na-expanded na po yung ating area. Labas na ng Metro Manila yon. So, within Metro Manila at saka paglabas ng papunta po doon sa other areas of the bubble, hindi mo na kailangan ng anumang, hindi na ka-check doon kasi nga within the bubble ka. So, doon po sa ating mga boundary ng bubble mismo, ay wala po tayo doon na rapid pass na pang-test doon sa mga dadaan doon at hindi naman po sila part ng rapid pass system natin. Unless, eventually, mag-decide po ulit ang ITF na i-allow tayo na magsagawa ng additional enrollment ng rapid pass. So sa ngayon, ulitin po natin at napakasimple naman. ID lang po, basic ID lang ang katapat ng ating mga essential worker na ang travel nila ay work-related. Opo. For Secretary Roque, mula kay Lala Salaveria, you mentioned daw po the reason for the surge in COVID cases. To what do you attribute the reduced surveillance, reduced contact tracing, and delayed testing? Did the government also relax its implementation of these programs? Sinabi nga po na ng ilang mga personalidad na, no, nagkaroon po kasi talaga tayo ng vaccine confidence. Kumbaga parang after 1 year na pagod na tayo, umasa tayo dahil nandiyan ang bakuna, parang pwede nang wag masyado maghigpit. Pero ang natutunan na po natin ng leksyon, kailangan talaga we must be on the guard all the time against COVID-19. At although hindi rin natin completely sinisisi ang ating mga kababayan dahil naintindihan natin na ipagkalat ay dahil din sa pagpasok ng mga new variants. Pero hindi natin makakaila na dahil nga nandiyan na yung bakuna, marami talaga nagsabi, ay salamat, nandiyan na yung bakuna. Pero yun nga po, hindi pa tayo bakunado lahat, mask, hugas. Opo. Tanong naman po mula kay Henry Uri ng DCRH, paano daw po masisiguro na ang asymptomatic na galing sa NCR going to Bulacan, Cavite, Rizal at Laguna or vice versa ay hindi makahawak kung pwedeng gumala within the area kahit non-essential? Hindi ba makakadagdag palalo sa isang probinsyang kasama sa NCR Plus na mababa ang kaso kung papayagang makapasok sa lugar nila ang maski sinong galing sa NCR? Well, kaya nga po ating pakiusap, kung hindi naman po essential, huwag na pong lumabas ng tahanan. Pero ngayon po, dinadaan po natin sa pakiusap. Huwag na sanang dumating sa punto na dadaanin na natin to sa ibang pamamaraan bukod sa pakikiusap. At Henry, sinagot kita knowing, akalain na yung joke mo pala, akala ko totoo doon sa pagdating sa change oil na yan. So ulitin ko, sagot ko, kapag Batangas, hindi na po pwede mag-change oil. At sa mga nagbabantay, siguraduhin na talagang nag-change oil. Kunin ang resibo ng change oil. Okay, Secretary, may tanong po, may clarification lang po si Trish Tarada ng CNN Philippines. Is staycation essential? Why is it allowed po? Hindi naman po kasi lalabas ng bubble yan. Sa loob lang po yan ng bubble. May tanong... Iniinganyo pa rin po natin ang negosyo sa loob ng bubble. Opo, tanong po ni Heidi Sangpang, may talk to the people po ba tonight? Meron po. I will be joining via Zoom.
again. Opo, Secretary, nais lang po namin ipaabot yung pakikiramay po sa pagpanaw po ng tatay, ama ni Assistant Secretary Queenie Rodolfo. Opo, Nakikiramay po kami kami. rin po ay nakikiramay sa pamilya ni Assistant Secretary Queenie. Nakikiramay po. At kung ano pong mapaglilingkod namin sa inyo sa panahon na ganito, sabihin lang po sa atin. Okay, so since wala na po tayong tanong, maraming salamat sa ating mga naging panauhin. Nandyan po si Chairman Abalos, si PNP-OIC Eleazar, si Dr. Salvania, at maraming salamat din Yusek Roque. Maraming salamat sa lahat ng ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po na inyong Presidente, ito po ang inyong Spokeshari Roque nagsasabi, Pilipinas, talaga pong naintindihan namin na pagod na tayong lahat. Pero yung kalaban po natin, wala akong pakialam kung tayo napapagod. No? Patuloy po siya na talagang nakakahawa. So habang hindi pa po tayo bakunado, konting tiis na lang po, malapit na at nandiyan ang bakuna, kinakailangan po mask, hugas, iwas at bakuna. Magandang hapon po sa inyong lahat.